Ayan po mga kabsat, tayo magluluto ng escabecheng lapu-lapu. So, ilapu-lapong bato po ito. So, yun po 2 perasong lapu-lapu, bawang, sibuyas, luya, bell pepper, carrots. We have sugar, pepper, ang ating UFC, at ang ating asukal na binukod na, at ang suka. Tara po, let's get started. So ayun na nga po, ang una natin gagawin mga kabsat is i-prito muna po natin ang ating isda. Pagka-prito po niyan, isa-set aside lang po natin siya. Okay. Ayan na nga mga kabsat. So, naprito na po natin ang ating lapu-lapu. So, igisa na po natin ang ating mga ingredients. Let's get started. So, ayan na nga mga kakabsat. So, lagay na po natin ang ating ginger. Ginamit ko na rin po yung pinagprituhan ng isda para po mas malasa. Tsaka mas matipid sa mantika. So, lagay po natin ang ating bawang. Ayan. So, mga 10 seconds later, pwede na po natin ilagay ang ating onions. Ito po ay isa sa mabilis na lutuin. Kailangan po naka-ready lang yung mga sapa. Then we can add the onions. Diba? Ang sarap niyan. Tapos halo-halo together forever, sabi nga nila. Yan po, alagyan po natin siya ng konting tubig. Pinapakuluan natin, lagyan na po natin yung carrots kasi medyo yan maluto kesa dun sa bell pepper. Yun na nga guys, pagkakulo lagyan po natin siya ng konting vinegar o suka. Yan guys, so simmer lang po natin siya ng mga few seconds later. Halikan po natin. Tapos pagka simmer ng ilang segundo, lagyan na po natin siya ng paminta. Then a little bit of sugar. Yes. Huwag nyo muna pong haluin kasi yung suka kumukulo pa. O diba? So ayan lang po natin siya. So ayan na nga guys. So habang kumukulo yan, lagyan na po natin siya ng patis. Konti lang kasi pwede ka namang gumawa ng sausawan. Diba? So ayun na nga guys, lagyan na po natin siya ng konting ketchup. Then halo-halo ulit. Yung sauce pa lang po nito guys, ang sarap na. Tapos lagay na rin po natin yung ating bell pepper. Hindi lang po yan pang decoration, pandagdag din po yan ng lasa. Alright, then let's just add a bit of cornstarch.
para medyo malapot siya. O, diba? So, ayun na nga. So, after mga few minutes later, ay papatayin na po natin. Few seconds. At itatoppings po natin siya dito. Okay? So, ayan na nga mga kabsat. O, diba? Iniwalay po natin yung prito. Yung iba sinasama na sa kulo. Pero gusto kasi namin yung crunchy pa. Yan. Sa inyo na kung dadamihan nyo yung sauce kasi pwede ka namang kumuha ulit dyan. Okay guys. So ayan. O diba? Kala mo restaurant ang datingan. Then, lagyan din natin siya ng toppings. Para social na social. Yan po ay daon ng sibuyas. Oh, san ka pa? Kala nyo pang restaurant na? Oh, ha? Thank you guys for watching. Let's get eating and let's get started.